lang ulit ako nakapag-vlog. And eto naging ano ko. Nagsiprito ako ng talong yung bilog. And then, siprito din ako ng okra. Tapos, siprito ko din yung kangkong. Then, mag-ano ko ng tilapia. And then, yung sausawan, mangga, kamatis, sibuyas, tapos bagong yung boneless na nabili ko sa Pinoy store. So, ayan, ang ano ng mukha ko, ang kitab ng mukha ko. Kasi may ano yan, may essence yung sa Cosa X, ganun. Tapos yung talong na tinitrito ko, ano sabi ko ba? Yung talong na tinitrito ko, yung bilog. Yan. So, ngayon na lang ako ulit nakapag-vlog dahil masyado ako maraming ginagawa dito sa bahay. Nakakapagod kapag kayong habang may ginagawa ka, tapos salita ka ng salita sa harap ng... Ayan na guys! Ready na ang aking ulam! So, let's eat! Bigay ni kapitbahay panghimagas after kumain. Masarap to siya guys kasi meron siyang parang palaman sa loob. Hindi parang, may palaman talaga siya. Hindi ko alam kung anong tawag nito sa Chinese pero basta masarap siya. Ang ganyan no. Ayan. Meron siyang yellow sa loob and super sarap niya talaga. Promise. And then, ano kaya to? Pawi yata to. And then, ito parang plain na puto sa atin. Ganun yung lasa niya. Bigay ni kapitbahay dahil ghost month ngayon dito sa Malaysia. Diyos me, tignan nyo naman yung kalat ni TJ, oh. Kalilinis ko lang hanggang dun. Ba't ka nagkakalat? I know you're playing. House. Hindi mo na ako pinatahimik ng ano ah. Kaya yan pa guys, yung isang rason kung bakit ang tagal kong hindi nag-vlog. Kasi super napapagod ako sa gawaing bahay. At kung isasabay ko pa yung pagbablog, mas lalong pagod yung katawan ko. Kasi tingnan nyo naman, kalilinis ko lang, meron na namang kalat. Hi guys, ito nagluluto ako ng lunch namin. And yung niluluto ko naman, sarsyadong isda. Joyce yung mukha ko, oh. Ibabad yan ng essence. Paulit-ulit ako, no, kanina pa. Kaya, ayun. Nagpiprito pa lang ako ng isda. Alam nyo ba, guys? Diyos me. Siguro 1.5 kilo ng isda. Na galunggong yata to. Eto, papakita ko sa inyo. Ganitong isda. Ewan ko kung galunggong nga ba yung ganyan. Alam yung ganyan na isda. Ano siya? Nabili ko siya 1.5 kilo, nasa 250 pesos sa pera natin. Nagulat nga ako eh, sabi ko, hala, pati yung isda ang mahal. Pero, sa Pinas din yata, ang per kilo na ng isda, 110. Pwede ako nagkakamali. So, ibig sabihin, kahit sa bansa, eh, nagmamahal yung bilihin. Diba? Diyos me. Kaya, sa araw-araw, yung nagiging budget namin sa pagkain, siguro nasa 500 to 700 kasama na dun. Umaabot lang ng 700 peso sa pera natin kapag yung nagmi-merienda kami. Pero kapag walang merienda, ulam lang maghapon, tapos, basta yun, ulam, nasa 500 peso sa pera natin. Tapos, ayan na guys, dyan ko nilagay yung aking mga doggies. Yan. Kasi ginagarapata sila dun sa labas. Pero ngayon, okay na sila. Masigla na ulit. Matataba na ulit. Kakaiba talaga kapag yung mga doggies mo magkakaroon ng garapata. Talagang ano sila, makikita mo sa mukha nila, malungkot. Tsaka parang matamlay yung katawan nila. Hindi sila masigla. Ganun. Kaya iba pa rin talaga yung pagkawalang puto. Yan, dami namin labahin. Si TJ pa ikot-ikot. TJ, say hi! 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 Mahilo ka! Oh, sige. Oh, ayan. Kusa sa kanan na napunta. Hi guys! Pagkatapos kong magluto,
naisipan kong maglagay ng Aztec Indian Healing Clay, tapos yung meron siyang apple cider vinegar para bago ko maligo. Kaya ako naglagay kasi nakakainis. Ang dami kong yung parang butlig-butlig na maliliit na parang may nana, ganun. Kaya naglagay ako. Kaysa yung titirisin ko na naman, magpepeklat na naman siya. Ayan guys, nabanlawang ko na. Namumula yung mukha ko, pero natural lang yan. Maya-maya lang din, mawawala na. Super soft ng ano, super soft nung ano sa tong Indian Healing Clay sa balat. Ang lambot. Tapos, ayan yung mga sibum ko kanina. Yung para butlig na maliliit. Kuklose ko kayo para makita nyo. Ano siya, napisa. So, mas maganda pala talaga na apple cider vinegar yung imimix kaysa yung water. Kasi nakabili na ako ng apple cider vinegar. Kasi nga ginamit ko yun sa mga doggies ko. Kasi nga nagkaroon sila ng kuto, mga garapata, ganun, pang maintenance na lang ganyan. Kapag pinapaliguan ko sila, ginagamit ko yun sa body nila, ganun. So, babad ko muna ng 5 minutes, ganyan, tapos balawan ko na. Tapos, yan, ang ganda niya. Ang problema ko lang talaga, ano eh, yung sa pimple marks dito na lang, halos. Pero, yung mga naglalakihan kong, ano, ayan, yung mga naglalakihan ko na pores, tiyan, wala na. Wala na halos. Nag-minimize na siya. Hindi dahil dun sa COSRX. Hindi dahil dun sa COSRX. Hindi dahil dun sa Aztec Indian Healing Clay. Dun sa COSRX na ginamit ko. And kaya ko lang alang ginamit yung Indian Healing Clay ngayon. Kasi nga, ang dami kong bootleg na maliliit. So, ayan, napisa na siya. Nung mabalawang ko siya, nagsipisaan. Ganda. Yan, so magbo-blower muna ako ng buhok. Mamaya na lang ulit, guys. Eto, guys. May na-receive ako from Sunlight CO Omniteam SDN BHD. May na-receive akong sample nila. And eto yon. Try the power of nature. Although, ito na talaga yung gamit ko na dishwashing liquid. Banayad siya sa kamay, guys. Ayan, not for sale. And 60ml siya halos. Tapos, may kasama siyang butcher code na RM1. Thank you so much, Sunlight Nature. Gabi na ngayon, umuwi na si Daddy and lasing siya ngayon, guys. So, we gonna say goodnight. Bukas na lang ulit. Goodnight na. Goodnight. Bye. Bye. Thank you so much, guys, for watching and pasensya na kung wala ko masyadong maraming na vlog dahil wala naman masyadong ganap. Hindi naman ako lumalabas ng bayan. Dito lang palagi. So, don't forget to subscribe, like, and share my video. Bye.